Samantala, tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Lingayen ng mahigpit na transparency at accountability sa pamamahagi ng 40 million pesos special financial assistance mula sa Malacanang bilang tugon sa mga kumakalat na isyu ng korupsyon sa pamamahagi ng iba't ibang financial assistance sa bansa. Ayon sa tanggapan, dadaan sa masusing identification, validation at verification ang lahat ng benepisyaryo bago ang paglalabas ng pondo. Isasagawa ito sa pamamagitan ng mahigpit na koordinasyon ng mga kinauukulan, tanggapan ng munisipyo at pagsunod sa mga alituntunin ng mga pambansang ahensya. Kabilang sa validation process ang pagsusuri ng opisyal na record, pag-cross-check ng listahan ng benepisyaryo at pagkumpirma ng kwalifikasyon upang maiwasan ang duplication, maling representation o erroneous inclusion. Dagdag pa rito, lahat ng transaction ay susuportahan ng kompletong dokumentasyon at sasailalim sa post-audit. Nanawagan naman ang LGU sa publiko na suportahan ng maayos ang implementasyon ng programa at idulog ang anumang irregularidad sa mga kinauukulang otoridad habang patuloy na ipinababatid sa komunidad ang proseso ng distribusyon. IFM News. IFM News. IFM News.